Yan, what's up mga katropa ko na naman dito. Mga tropa, Steve, bubuksan natin ang bago kong gadget, ang putang ina natin. Ay, palumayawa na. Yan. Yan mga tropa, bubuksan na natin yon ang pulpa into lang. Mga tropa na sana na ito mga tropa. Ito na globe. Buksan natin mga tropa. Ito. Ayan. Nakikita nyo ba mga tropa? Ayan siya ito. Okay na. A-unbox na natin. Wow. Buksan na natin mga tropa. Yan. Ay, ito. Ay, ano ito mga tropa? Oh, may guideline. Manual na to. Manual. Mga tropa ko. Uy, TV pala to. Astig. TV plus 1,000 video shows and movies. Wow. Oh, YouTube. Nice. Very nice. Parang na siya, reloadable siya, mga tropa. Tapos, stainless bags. The antenna, device, remote, cable, and okay. Nice. Maganda kasi pwede siya sa TV. Nakita niyo diba, tropa? Ito nakalagay dito rin. Maganda pala. Stick pala ito. May free kasi na si Alex mo. Tingnan talaga ni Alex. Sana kasi Alex magkukulab kami one day. Nakakasama ko si Alex dati sa sa My Girl. Yung kay Lakim. Mabait to. Napaka-humble talaga. Ano pala siya dito dito. Endorser ng YouTube. Globe. Napakabait niyan. Alam mo, nagsama kami ni off-cam, on-cam. Talaga nakakatawa talaga siya. Sabi ko ito, napakabait niya. Napaka-down to earth ng taong to. Sabi ko, ito yung kapatid ni ni Tony. Talagang nakakatawa talaga siya, mga tropa. Off-cam, on-cam, nakakatawa talaga siya. Kaya sabi ko ito, bait-bait na ito. Alam mo, napaka-humble niya talaga. Promise. Basta mabait siya. Kasama ko yan sa My Girl dati. Nagsibit yan. Paras din kami nag-YouTube ni Lakim. Palakim. Ito pa. Ito naman to. Oh, yun na. Ito mga tapanintan natin. Tutut. Wait lang. Iihi lang ako. Tit. Nilili. Mga katropa ko. Dito na ako. Ang gagawin natin, unbox lang. Shit. Ayan na, tropa. Astig. Uy, bakit to? Oh, walang SIM card. Baka nasa loob. Oh, ganda ng number, mga tropa, Ito nyo ba? 0945042200. Pa, mga tropa. May number na pala ako dito. Libre ng globe. Astig talaga ang globe. Mga tropa, magduglobe kayo, ha? Astig. Pwede rin kayong mag-iba pa. Basta maganda. Basta meron ako dyan. Ano pa mga wifi, basta maka-internet pa, mga tropa, yun lang naman yun. Ay, baka to, wifi number, kung pwede pakita sa public pero
Iwan ko yung code niya, pero papakita ko sa inyo. Ito. Yeah. Siyempre, nakikita na niya. Pero, mga astig kayo. Ay, mantena astig. Ayun. Wow! Hit! Parang ano to parang astig. Astig talaga. Ay, naku naman. Uy, pero saan to? Pasensya na kayo mga tropa. Ignorant talaga ako. Para saan kaya to? Tit. Ay, yoy. Chuchoy. Okay, mga tropa. Tingnan na natin kung ano yung naman dito. Kung bubuksan natin to Pero infrared. Close ko na lang. Baka sisira. Alam naman tayo tropa. Ignorant ako. Pasensya na mga tropa. Yoy. Tayo pala agad. Just. Yung cooler. Yung kanong explanation dito. Para hindi init. May parang cooling system siya. Diba mga tropa? Astig mga tropa! Astig talaga! Woo! Yes! May internet na tayo mga astig. Meron na tayo. Pwede ka sa bundok. Ha? Mga astig talaga tayo mga tropa. Ano to? Ay, support nila. Salamat tropa. Buksan pa natin dito. Dito lang mga tropa ha. Yan. Kaya ang laman nito sa ilalim. Tropa ko. Lang mahuhulog ikaw. Ay, certificate. Ito na tropa. Warranty certificate tropa. May kumpa. Stig. Diyan ka lang. At saka ito. Thank you ha sa Globe. Thank you pala sa Globe at may libreng SIM card. Kailangan pala to. If unused, this SIM card will expire by August 31, 2020. Alam naman natin yung mga tropa na kailangan kung ano yung nakalagay. Yes, susundin talaga natin mga tropa. Kasi sayang naman kung binili natin na alam nyo na yun. Okay, mga tropa. Mga astig talaga mga tropa. Ito, ay remote tropa. Ito nyo na mga tropa ko. Please, tumiwanag ka parang na tropa ko. Tumiwanag ka na. Ayaw. Yan tropa. Kita nyo naman. Alam nyo na yan. Ang bota na yan tropa. Off and on yan. Diba? Alam na natin yan. Ay, hindi ko alam yan tropa. Ay, imaginary to sa mate. Ewan ko dito ano. Pansyon yan. Babasahin ko na sa manual. Tropa, alam mo naman mga tayo tropa. Ewan ko to. Alam ko yung mga ganito sa ano to sa kalsada to sa highway. Hindi mo ko ano yan. Pag red, go, stop yan, go. Ewan ko to po. Ano ba to? Basta tignan ko na lang sa ano pag kailangan ko pa. Pang TV yata to tropa Stream watch. Ewan ko. Sige nga, okay. Or something. Mapag-aaralan natin to sa araw-araw natin. Siyempre, alam niyo naman, lagyan natin ng battery, diba? Alam na natin. May nakalagay dito, tropa, radio. Okay, alam na natin yan, diba, tropa? Ewan, pwede itong cellphone. Okay. Para talaga, tropa, pasensya na kayo. May mga letters. Kunyari kung YouTube. Naku, napakasig mo na ito, mga tropa. Thank you sa Globe, At nakakagawa kayo ng mga aslig na mga nai-invento yung mga tropang Globe dyan. Salamat na kasi yung galing naman. Ito, hindi to sponsored, pero ang galing talaga. Yan. Ano to? Battery, syempre. Sinagot ko na yung tanong mo, tropa ka, astig. Palimina yung kapalimina. Sige, okay na. Stick ka lang yan Stick ka pa rin cable para sa TV. Nagando mga tropa. Naku. Alam niyo naman na to, diba tropa? Lalagyan sa TV. Diba? Ito. Audio. Ayan. To audio. Ito trivia. Pero yung iba lang ko, alam niyo naman mga tropa. Pero i-explain ko lang din para trivia din sa iba mga tropa ko. Ito ay audio. Tapos ito sa video mga katropa. Okay, matropa. Next na.
Ito, ilalagay natin dito. Saan ang lalagay ko? Talaga ako tropa, alam niyo ba? May microphone. Pinimagka-okay mga tropa. Pero okay ba? Ewan ko. Malalaman natin yung mga tropa. Talaga ako tropa. Wow. Ito yung okay. Try nga natin isaksak ang mga tropa. Kung mga astig. Okay. Hindi naman natin na-try kasi. Ayan. Okay. Astig mga tropa. Ano to tropa? Naku tropa. Salamat naman. At maganda ang paggawa ninyo sa globe astig globe globe astig. Yan, napaka-accessible talaga astig talaga to hehehe. Isasaksak na natin dito para magkakakomponente yun. Tadaan! Okay, ganun siya kalupit. Mahalaga tsaka mga tropa ko. Ano to mga tropa. Okay, para sa ano, alam niya na rin yan mga tropa. May extra tayong antena para sa ating wifi kasi 3-in-1 diba siya, sabi dun sa una. Okay, tingnan natin yan tropa. Ito ay tropa, para saan pa? Na-excite ako, hindi ko naman alam kung saan, para saan pala. Ako. Ay, mga tropa, mali pala ako sa ano ko, sorry. Ito pala, para dito sa ano to. Mali pala tropa, sa antena, sa ano din siya, signal. Kala ko naman extra ng ganito. Sorry pala tropa, pero pag-aaralan nito pa dito, yan. Diba? Yung mga tropa. Saan to? Okay, cable. TV yata to. Sabi kasi na ate doon sa may binilihan ko doon sa Globe sa SM. Yung sa pinaglo-loadan lang dyan sa SM Baguio. Binili ko kasi doon. Sabi kasi na ate doon. Pagka wala daw internet ko ay wala kang load ganyan. Hindi ka nag-load. Kasi by load to Like, papakita ko sa inyo mga tropa kung ano yung dito kasi yung picture 5 PM na mga tropa. Ayan. Ayan siya mga tropa. Nakita nyo. Yan, nakita nyo. Ito nyo ba mga astig kong tropa? Okay. It says here, closer 50. Pero para sa akin tropa, mas yung through my experience no, sa cellphone, ganyan data, mas maganda talaga pag one day. Kasi pag one day, hindi mo siya hatiin ka like bukas. Pag naubos mo ngayon yung ilan yung limit. Maganda pag one day kasi parang sa isang araw, maubos mo siya. Parang mas malakas siya pag isang araw. Okay lang kasi 15 pesos lang mga tropa per one day. 1 gigabyte na siya. Maganda naman mga tropa, diba? Napakasulit kasi tropa may kumakatok. Sino po sila? Wait lang. Okay mga tropa, diretso na tayo. So 15. Kailangan natin lalagay siya ng ganun. Sige mga tropa, hanggang sa muli. Paalam. Paalam. Lang po. Okay. Sorry. Sorry, ha. Saan ko harap pa to? Hi na. Hi. Kasi paninit. Ay, paninit. Kikik. Babay ka. Ba. Close mo na. Takpa mo. Yuko. Partigiano.